Ah, Buti nga nang papagupit ka na. Ano man na siyempre. yun, gum, garo ka na. Garo ka na sa may baul. Sa, ay ano yan? Ilagay ang guhit. Parang Design. tanga na. Jologs ka. Normal na yung gum-gum. Ang papakabinata. Ikala mo naman Ano maganda yan? Kagil. Kagil. Tingnan mo na si Butchuyo. Pare, ano na? Ano na tayo? Patingin nga. Patingin nga. Itutok mo nga. Itutok ko. Ah. Hello, Rock. Ah. Wala na last? Oo, bali. Yan na Oo. kasi ngayon. Ano? Parang sira. Sige. Ako naman maglalagay. Lagay ko man dito yung kilay ko. Kaya yung kilay Para ko dito, guhitan ko man. tigsubukan ko masaya kung bagay sa akin semi-kalbo. Hmm. Pahiling ang likod. Gumitipid. Dapat check ang nilagay mo. Check. Ay, pinira natin ito nyo, ha? O yan na nga niyo, i-design ko. Parang ampol. Puta man kayo kung nagdano na. Puta ka dano! Pag iyan narao. Ay, mga Ito. kurumahan yan, o. Anong design man yan? Ayan, o, ang design, o. Ano? Dahon. Surot. Mga bagong uso na nyo yan. Sisiyan nag Sa ano, masunod. sisiyan nag gagawa. Sisip Pahiling pa, daw. o. Sus, kapugi. Daw, shout out daw kasi. Shout out. Shout, binata daw, Sin. yan. Ang gawa siya. Pangit man yung design mo. Dapat ginandahan mo, agong. Ano pa lang yan, yung mga trial pa lang yan. Sa masunod ka yan, puro na yan, ano, puro style manok. Palong. Go, alam mo yung sino yun, yung artista na ano, yung magaling mag-public, sino ngayon? Si Rini Cari, ano yun, Ben? Sino yun? Di ba ang ano nung mga buhok nun, mahaba rin ng buhok? Sino yun? Si. May artista bagang ano, may mga design yung gupit. Meron. Si Gitli. Hindi, Pinoy. Yung nakakatuwa ano, kontrabida. Rene Requestas. Si Si Rini, Tindo Arroyo. kontrabida. Ano pa yun? Oo, yung pa. Ano eh, sunod na. Gawin mo na ngayon yung parang palong ang ano design. Hindi mas gwapo naman ako doon. Dalhin na kasi agong. Yung parang Ayoko may nga. palong yun. Ay! Hindi, gum susunod gum. Pag nagpagupit ka, alam mo yung parang hanggang dulo, hanggang dito. Yung dito. Ay, hindi. Hanggang ba? Da. Para ginuhitan man sa ni Kisi, ah. Kapangit Pag ang una man, design. hindi nga ni. Hindi man na, tayo pa man. Trial pa sana. Dapat nga Sus, dito. trial. Ipalagay ko nga dapat dyan, kibi. Ay, baka ipalagay mo dyan, ano, bugbong. Pangalanan Go. ko na. Letter J. Bongbong. Ay, hindi. Bongbong, tapos ako. Oto kay Go. Tadinsan, ano. Gum. Makanod ka. Bongbong sa'yo, tapos ako si Sarah. Balik nga mo sino naman.
Bulit ka. Tiro naman. Magluliya sa kano. Naska. Ayun. Palong. Kanina pa yan. Para din nasubukan ko masan akong pwede sa akin yung si Micalbo. Di naman pala bagay. Parang ano, pugo. Ano gulat nga ako pagtanggal mo ng ano eh, parang tanga. Parang may bao. Pugo. Bilog pa lang alimanta ko. Pag una ako, Pabilir kimi. kayo Repolyo. Dahil man sa Kuya Abala talaga bagay ang ano, si Micalbo. Kailangan talaga plata plan. Oo, tayo. Karo kasi ano bagat ko, parang ano butiki. Butot mo. Butigi kang mata. Puro otro ka na, Gum. Asan yung kay ano kay parang ampol? Gum. Parang kay parang ampol mas maganda ang design. Oo, ato, mamaya pagkatapos nito, ito ang maganda kay Toy. Ano? Malaki-laki lang pa din Takon. Repolyo. Takon man yung kay Toy. Ayan. Dalawa. Daming design. Malaki-laki lang na Repolyo para. Big testing ko Oh. pa man sana. Para guhit Alam mo ginagawa ni ano ni Casey, pinapraktisan kayo ni Crazy. Kaya practice. Hindi yan practice. Sadya lang talaga marunong siya mag-design ng mga ano. Kinukuha niya sa cellphone, dinidesign niya. Oo. Minsan nga dito, simula dito sa may kilay, pag ano, ng guhit, pinapantay. Ginawa nga ni Casey nung nakarang linggo, so pa yun ito planet. Planet. Oo. Design, planeta dito. Diyan pati sa gitna. Ako dito. Planet Earth. Go, ano, naalala ko yung dalaga ako, naalala ko, inay. Yung dalaga ako, kung naalala ko, nagkilay ako una. Alam mo, pagkilay ko, ginamit ko yung pang ganon. Bilis na! Alam mo, pag ganon ko, nagdala na ganyan yung kilay ko. Sa linggo magpapagupit ako sa linggo, tanggalin ko ng lahat ng kilay, paripitik mata, tapos kalbo, pugita. Maroto ka, parang tanga. Bagus. Bilisan mo Wala, ata na si ano na yon? Lutay ano na yung pulyang ano? Parang napapansin ko ako, pero parang napapansin ko, parang kayo lahat dyan, linggo-linggo nagpapagupit, ano? Walang magawa dito. Ano gagawin? Magtambling-tambling. Di, kung ano mapag-isipan, pagunting-gunting. Oh. Si may upaw. Oh. Puro mga bagong gunting din yan, oh. Oto, pugo. Ano yung malaki pa Ay, niya? Gom, ibalik mo doon, Bagong ibalik. gupit yan, oh. Ayan si ano, Gom. Si Pugo, naroon si Pugo. Ibalik mo doon. Yun si Pugo, ito si Pinoy, yun si Balot, kuya. Hindi, magigawat. Lagay mo sa Ayun kami, gabos man kami ano. Dahil mga gibo, ano gagawin? Pagupit. Ay, ako, ganyan yung ninong mo. Grabe, kuhan. Murati. Dako, huwag mong heroin yan si ano. Daw, itutok mo dyan, itutok mo lang. Hilingan ko daw. Ginagamitan din niya ng blade. Siyempre, para maglagyan ng guhit. Para kaya makakita yung design ng Ang pangit naman ang design mo, Gom. Dahil man nga, testing ko man lang. Karudo? Dapat nga, dahil ko magtiligan na rin pala. Ayusin mo ang design mo. Paayos mo yan. Sa linggo, matatakpan na to. Ilang araw lang to, wala na to. Mag-uwit na, bilis ang haba ng buko. Ay, di pag-uwitan mo sa kabila din, kapalan.
Ayoko. Para tinisting man sa Eh, oro-otro ka na. Palagan ko ini kaya ano. So ano sa panganiban, so lugar, mapa. Eh, iba na naman yung baso mo. Pahiling daw sa ginagawa nito eh. Ayos na. Gaya ka? Maganda yung ano niya, design. Oh, mas magayon, no? Oro-otro? Anong design yan? Ano design? Ano yan? Ukraine? Ukraine. Eh, sa Eurasia. Hindi, papunta pa lang to doon. Bagong daan. Ano na ka mo? Garo ka mga ano? Daw. Taut-taut mapipinish na. Oh. Ha? This is Team Bartolome.